tumayo Nakiha ng inyong pagtanggap yeah! sabay sabay-sabay nating welcome Ang ating tatay sa New Life Pastor, Pastor Herbie, Castillo. Herbie Castillo Amen. Come on, let's give Jesus the best club offering. Sige po, you may all be seated. Sabi mo nga sa katabi mo, Eh. <laughs> <laughs> Bawal ang nakasimangot dito. One more time, sabi mo sa katabi mo, Eh. <laughs> Bawal ha, okay? Alam nyo po, it's such a good day today na magkita-kita tayo. Ngayon lang pong nandito kayo ngayong umagang ito. It's already a blessing. You have no idea, some people right now are bedridden. Some people right now confined in the hospital. Baka some people right now depressed. Baka ho yung iba ngayon, kung hindi lulung sa droga, baka ang iba nag-iisip magpakamatay. Kaya ho yung katotohanan that you are here today, you are already blessed. Sabi ni David, one day in the house of God is better than a thousand days in the world. Yung one day na meron kayo ngayon. Who would have thought? No? Sino mag-iisip na nandito tayo ngayon? Ako hindi ko ma-imagine. If I'm going to go back with my old life, I never imagined that I am pastoring right now. Siguro iba sa inyo. If not for His grace, baka yung mga mag-asawa magkahiwalay na. If not for His grace, baka yung mga tao na nag, nalugi sa negosyo, mga nasaktan, at kung ano nung mga nangyari that they don't want to happen, they didn't expect to happen, who would have thought that you are here today? That's a proof that God loves you. Sobra po mahal na mahal na mahal na mahal kayo ng Diyos. Please don't give up on yourself. God will never give up on you. And don't give up on your people. On your spouse, on your children, on your parents, hindi lang tayo sumusukong mag-isa. When you quit, other people are quitting because no one quits alone. Yes. Yeah. Pag sumusuko kayo, nadadami niyo yung iba. Pag nanghihina kayo, nanghihina rin yung iba. Yeah. Kaya kailangan niyo mag-decide talaga really to do something about it. You need to make a decision. Sometimes you need to steer up yourself. Gisingin mo 'yung sarili mo na hindi po pwedeng ganito. I need to move on. I need to rise up. Why? May mga tao kasing nakapalibot sa atin. Alam nyo, bago ako magtuloy-tuloy sa mensahe, I know people na kung mamimit nyo sila before, many years ago, talagang hindi mo papaniwalaan na ito na siya ngayon. May mga tao kayong makikilala many years ago na kung mamimit mo lang sila ngayon, sasabihin mong, really? Yun ba ikaw dati? Alam nyo, si Lord pag nagbago siya, hindi siya behavioral modification. Ang ginagawa niya, heart transformation. Madali kasing magbait-baitan. Ang dali-dali magbait-baitan. I met a guy, I'll show you the picture. Actually, naging brad ko ito sa fraternity, sa Tao pi. And his name is Jason. Mamaya, tatawagin ko siya personally to share his testimony. Pero when I met this guy, can we show the picture of Jason? before, kung gaano yung itsura niya before, when he was under of whatever darkness or influence or anything sa buhay niya noong mga time na yon. When he was there, lost, blinded, do we have the pictures? Meron ba tayo? You know, when he was there under the influence of anything, drugs, rebellion, at kung ano-ano pa. Until one day, the Lord found him. Misa nakala natin nahanap natin ang Diyos pero ang totoo ang Diyos ang humanap sa atin. Misa nakala natin iniisip natin ang Diyos. Misa nga sa panahon hindi mo siya iniisip, dun ka pa niya naiisip. Yung mga panahon na hindi mo alam ano pa mangyayari with your life. And then one day the Lord found him. The Lord started to speak to him, talk to him, and suddenly, He dedicated his life to God. Nagbago ang lahat. Ngayon, alam niyo kung ano na itong si Jason? Married. Tignan niyo kung sino man yun. Can you show the picture of this wonderful family couple? Ito na si Jason. Ginagamit ngayon ng Panginoon. Para sa mga taong katulad niya, hindi ko papatagalin because I don't want you just to see it in the picture what God can do to a person. Yeah. Let me call Jason. Belleza. Good morning po. Ay, palapakan natin ng Diyos. Alam mo, pupapatuloy pa sinabi natin ni Pastor Herbie yung ginawa. So, uh, sobrang blessed po ako to be here this morning and uh, to, to speak about what Jesus has done in my life. I will share to you my Jesus story, you know. So, so hayaan niyo po ako na mag-share. Na mag so, magandang umaga po. So good to be here. And then I was re really blessed by the worship. I'm seeing victory over here right now. I see the victory of the resurrected power of Jesus. The resurrection power of Jesus and andito. So, hayaan niyo po ako yung bahagi niyo, aking kwento. Uh, kung paano po ako kinatagpo ng Panginoon. Ako po ay si Jason Villes. Ako po ay uh, galing ng Cebu. Ako po ay taga-Cebu. Ako si So Sumayong uh, Buntag. Anin yung tanan? So, I grew up in a family na dysfunctional. Yung tatay ko po kasi was already using uh, drugs. So, yung si papa ko is a biktima rin ng uh, pinagbabawal na gamot. So, I have I have witnessed the, the destruction of uh, what illegal drugs can do. in a family and i'm sure many of you can relate marami sa inyo dito ang kasi ang tatay irresponsible nagwawala naninigaw ng asawa so the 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 basic unit of the society is totally destroyed and i'm and up to this moment you know that that, that the enemy is still doing the same thing destroying the the family because if you destroy the family then you will destroy the whole community kaya nga tayo hindi tayo tumitigil di na, na na magpatotoo and to to, and to to preach our lives you know these our lives are, are are preaching supposed supposed to be yung buhay natin na isang uh, uh, pag-evangelize na so yun po ako po yung lumaki na yung tatay ko po ay uh, gumagamit ng pinagbabawal na gamot si mama is ang, ang nanay ko po ay teacher public school teacher po yung nanay ko so imagine yo yung kahihiyan na you know she was uh, teaching the kids and the the pupils or the students na kayo, high school din eh so to to not to do drugs and then is her family is doing the, the thing there was a time that he, she was asking the students like what are the effects of drugs because uh, she was like teaching physical education health and music pem yun that is a curriculum date. and then one of the students our neighbor Uh, answered ask your husband <laughs> imagine that that kahihiyan you know and that that you know but then i'm really thankful because my mom really stayed up to this moment nga so ano yare? tatlo kami kaming magkakapatid dalalaki ako po yung panganay so ang pangalawa po sa akin ay eventually we ended up just like our father yung una peer pressure yung sa mga nakikita mo and then nasubukan mo siya and then ito kasing, kasi siya bukasig ginagamit kasi ito ng kaaway na sinasakyan ng, ng, ng Diablo. I And mean, then it, it is really addictive. Talagang kailangan yun, nga, ng isang intervention. And that, that intervention can only come from Jesus. No? So, anong nangyari? Naging, wala, hindi, hindi ko po, hindi ako nakapagtapos na pag-aaral. You know, I, I messed it up. Our family was a, was a known, you know, personality na parang nakakahiya. Kasi sa probinsya, kasi if you have this kind of family, parang nakakahiya. So, my self-esteem was so low nag high school ako so parang wala lang din yung I also had some uh, uh, mga masamang iniidolo so, no? so you know, and when it when it comes to music and then you know, when certain types of music certain sky uh, there are also a culture behind that you know parang yun nga na mali yung mga iniidolo ko so i made some uh, tough and wrong decisions in my life so fast forward so naging addict po ako naging talama po ako ng addict so naging ganoon ako katanda niyo namin sura ko na yun, parang di diba? and then uh, so, wala nang nagtitiwala. No one would trust you, even the family. Wala nang nagtitiwala, pero salamat sa Panginoon. At yung turning point nga pala ng buhay ko, bakit ako nandito ngayon, ba't ako napunta ng Maynila, is uh, something happened really, kasi my, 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 father was shot, he was murdered. Binaril po yung tatay ko habang naghihintay kami ng supply ng aming, can I say, it? okay naman siguro. So my, my, my father was, was murdered, na uh, because we were waiting for our drug supply nga. Kasi yung kapatid ko nakakulong doon dati sa CPDR, sa so yung sumasayaw, nung nasumikat. <laughs> so, doon yung kapatid ko. And then, yun, pinatay siya. Then I thought, all hope is gone. Ano ako na, 27 years old ako nun. So, I was hopeless. I was afraid. You know, and I was, I was really nervous kasi I could be next. But then, yung nga, may nag intervene May mga kristyano na nag-introduce na merong center kami sa Health International. And I don't know if you remember, we had this crusade, yung Jesus Alone, and then you you we are really blessed by new life kayo po ay na talagang uh, inakay tinulungan nyo kami at doon napasok po ako sa center ang ginawa doon ay naenkuentro ko po ang ang tangible na pagibig ng Diyos I, i encountered the love of the father the grace of God though i don't deserve it but then in in his kingdom i deserve it you know lahat tayo deserving na makatanggap ng pagibig at kabutihang loob ng Diyos amen Amen. Wala siyang tinatangi ang pag-ibig ng Diyos ay wala siyang pakialam kung ano man. If you're in your low state in your life, it doesn't matter to Him because when He created us, we have already have a value. And then when I came, when I went to the rehab, that's where I got reminded or I got, I got transformed, I got reminded of my value na may halaga pala buhay ko and I was throwing it into many things na walang halaga. Kaya yung tingin ko sa sarili ko was of low value because I was placing myself in wrong places in wrong things, di ba? so parang ganon, di ba sa sa buhay natin, di ba paginiyala mo yung sarili mo sa mas, sa maling lugar, then you, you will not be surprised that you will not find your value. but when I got to know that I am valuable in the Lord, something happened in my in my mind and in my heart na parang uy, may hope, may pag-asa ko. and hope is a good thing, hope is a good thing. and then that hope uh, that hope uh, nag naging tunay tunay siya, because there were people, may mga tao na, nag na naging channel ng pag-asa through love of Jesus. So anong nangyari doon, hinayaan ko po silang magsalita sa buhay ko. Hindi lang siya na parang, okay, ah, kristyano na ako. But then, it, the process continued po. So I let people speak over my life. And up, up, to this moment, I still let people speak over my life. So yun po yung ano minsan kasi minsan yung yung mayabang tayo kasi yung it's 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 a daily battle you know like to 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 isolate or to be autonomous to be independent but then we we need people you know so yun nga ang ginawa ko talaga hinayaan ko yung mga tao up to this moment na magsalita sa buhay ko and uh, na bless po ko ng panginoon dati ang inaasahan ko lang dumating warrant of arrest or ano <laughs> di ba or, or, or mga supina. but then uh, uh, talagang grabe ang lord pag gagaya ng nabanggit kanina nga like He will give exceedingly more than what we can imagine. No, Nakapunta, napunta po ako na maraming mga bansa po. Dati pangarap ko lang po pwestuhan na pumupintahan ko. Mapunta ako don sa pistuhan na yon yun, yun na yung sulit na ako. And I was really actually, I was I was speaking it over my life before that. Umabot lang ako ng 30 years old. Pwede na ako mamatay basta araw-araw na akong may tama. But then iba ang plano ng Dios. Daga pamilya po ako. You know, eh maybe yeah. Can you call here? So, this is one testimony na mabuti ang Diyos. Amen? Di ba? <laughs> Hindi na ako kailangan magsalita. Tingnan nyo na lang. <laughs> so, ito po si, si ka, Siya po ay isang missionary, uh, missionary po. At ito po yung aming anak na si Liam. Uh, bisaya, bisaya to. So, So, sige. You can walk well, So, I'm really thankful na mainihanda pala ang Diyos for us. And this is what I want to share also to you. That there is a In the Lord, there is a time of waiting then. And th there were moments in my life na parang gusto ko na magmadali. Gusto ko na, sige, total, okay naman na ako. Parang, sino-shortcut ko yung mga proseso. But then, I keep on reminding myself, no, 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 this is, Jesus is worth of my yes. And, and, and then I entrusted my life sa Kanya. Lord, sige, parang faith was there. Pero hindi lang siya yung faith na, sige, bahala na. Sputnik tayo, joke lang. so, yung, I, I entrusted my life sa kanya na may gagawin siya sa buhay ko kasi niligtas niya ako eh. I was supposed to be dead. I was supposed to be in prison. But then, he, he placed me in a solid rock and that is him. And up to, the, uh, up to this moment, magti-12 years na po akong malinis. Pumasok po ako ng center November 9, 2012. And hanggang ngayon, hindi na po ako nag-yosi, uminom, hindi na ako nag hindi na ako nag-weed, hindi na ako nag-rugby, hindi na ako nag injection Bakit? Because I see that Jesus is more worth it than all these things. New life, ika nga. Sabi ko nga, I put off my old self and I put on the new self which is created in Jesus. And of course, it's a vague kasi nga, yung everyday may mga struggle, problema, sakit, or anuman. But then, I'm holding on to Jesus as he's also holding on on me. Yeah, yeah. Hindi niya ako pinapabayaan and I'm sure kagaya ng ni Pastor Herbig, kanina it's already a miracle that you are here this morning. You know, it's already a miracle and salamat din po sa inyo that you are lending your ear to me. And ganun anong ginagawa ni, ni Brother Jason, ako po ay uh, I'm a house parent in a children's home and uh, I also do a uh, binibisita natin yung mga kaibigan natin sa kulungan, and I'm really, really uh, proud to say that uh, there are people in the prison that are now following the Lord, and uh, really radically, and uh, yun po, and uh, nabigyan po ako ng pagkakataon na maging part ng isang missions organization and to be part of the leadership, and that alone parang, wow, ako? <laughs> But then, God is telling me, Daddy God is telling me, yeah, that's you, because I created you with a purpose. And I want to, I want to, to end this, you know, now by saying to encourage you that you have to dream big. Because our God is big time. Big time ang ating Diyos. Hindi siya small time, you know? And He is able, you know, when, when sin, poverty, and hopelessness disables, Jesus, the Holy Spirit, He enables us because God is able. Kaya, God bless po sa inyo. Pagpalayan kayo ng Panginoon. Salamat po. Yaka muna, son. Yung iba sa inyo, alam nyo, humiling lang kayo ng gabi na makatulog kayo eh. Pero ang binigay ng Diyos, panaginip. Yung iba sa inyo, ang hiniling nyo lang sa Panginoon, mabuksan yung mga saradong pintuan ng buhay nyo. But you know what God gave? Binigyan kayo ng suse, ikaw yung magbubukas, ikaw yung magsasara. Maybe one day sa buhay ni Jason, ang hiniling lang naman niya, yung magkaroon ng katuturan yung buhay magkaroon ng kahulugan yung buhay. Magkaroon lang siya actually ng pagbabago. Yung umayos lang, pero ang binigay ng Panginoon, maganda at malusog na anak at pamilya. And what God gave a ministry para ma-reach out yung mga nasa kulungan, ma-reach out yung mga taong naging katulad din niya. Alam nyo, pag gumamit, gumawa ang Panginoon sa buhay natin, hindi pantay. Laging sobra-sobra. Laging sobra-sobra. mag kayo ngayon, who among from your family na may matinding problema, maaring addictions, or terminal disease or cancer, or yung sobrang di na alam, saan ako kukuha ng solusyon? Kung perang malaki, saan ako kukuha ng pera? Kung pambay, saan ako kukuha? I want you to bow your heads right now. Jason will pray for you for the impossibility. Every head bow and eyes closed. Hallelujah. Thank you for this morning. i Really thank you because your presence is here. And that you are able to when you say when you walk into a room, everything will change. the Darkness will flee. So I speak right now to every addiction to be yes. broken in the yes. name of Jesus. Yes. Every oppression of the enemy. is gone in the name of Jesus. Lahat ng pagtuturmet ng kaaway, kahirapan sa pangalan ni Jesus ay mawawala. And I pray for your peace, O Lord, your peace, the transcendental understanding yes. will guard our hearts. And I really speak the resurrection power of Jesus sa mga patay Amen. na parte ng buhay Amen. namin, sa mga relationships, Panginoon, na dry, Panginoon, na nawawala. I pray for restoration. Lord, what you have done in my life, do it again sa aking mga kapatid dito sa new life, in Jesus' name. Amen and amen. amen. Come on, one more time. Palakpakan natin si Lord. Wala talagang imposible sa Panginoon. Amen? amen? Grabe. I mean, yung iniisip niyong wala na, imposible na, talo na, tapos na, it could be that the Lord is just starting. Baka ho, sa totoo, ngayon pa lang nagsisimula ang Diyos sa buhay niyo. Kaya wag na wag na wag na wag kayong mawawala ng pag-asa. Amen? Amen. Punong-puno ng pag-asa ang buhay. Punong-puno ng pangarap ang buhay. Yes. Punong-puno ng buhay actually ang buhay. Amen. But why? Because God is our dream. Yes. God is our hope. God is our life. Amen. Siya yan. Siya yung mga yan. Kaya who, I'm sure the Lord will gonna use to you. Many of you, yung mga kamag-anak nyo, akala nyo wala nang chance, magugulat kayo one day. Baka sila po yung next Jason Belyesa na nakatayo sa stage. Nagpe-preach, nagsasalita. Amen? Amen? Ngayong umagang ito, gusto kong dalin kayo, kung mapapansin nyo every Sunday, the Lord gave me a revelations na yung church natin, hindi kayo dalin sa spirituality. But, dalin kayo sa maturity. Kasi pag matured ka, madaling maging spiritual eh. A lot of people, they always trying to spiritualize everything, pero hindi nila alam na ang kailangan talaga una, mag ka muna. Sa relationship, ang kailangan, maturity. Sa family, ang kailangan, maturity. Sa leadership, kahit saang aspeto ng buhay, what people needs or what the world needs now actually is maturity. Kailangan mag -matured. At ang isang taong matured, alam niyo kung ano? Flexible. Ito yung mga tao na you can bend, pero it won't break. Ang title ng message natin ngayon, Bending Without Breaking. Ibig sabihin, flexibility is the key. Why flexible people are not stress people. Yung mga taong laging na-stress, laging na-iines, laging nagagalit, sila yung mga taong hindi flexible. Sila yung mga tao na hindi nila ma-adjust yung kanilang nararamdaman. And the only way for us to do that, of course, is grace. Of course, the Holy Spirit, the Word in our hearts. Para ma-realize natin na hindi palaging mo makukuha yung gusto mo. Yeah. Hindi palaging ikaw ang masusunod. Alam nyo ba't maraming mga nawawasak ngayon? Because they are emotionally immature. Pag ang isang tao, hindi kayang i-handle yung emotions, magwawala, mawiwindang, magkukwit, susuko, magpapakamatay. People are ending their life. Why? Because they are what? Controlled so much by emotions. And when your emotions are high, your wisdom is low. Yeah. Hindi ka makapag-decide. Hindi mo masabi yung tama. Hindi ka makapag... Alam mo hindi ka makapag-react ng tama pagka-emotional ka eh. Pagka lagi kang dinadala, kaya sa totoo lang, emotional maturity is very important. And right now, I want to bring you into a path of maturity. Para mangyari yung maturity na yon, hindi yan one time big time. There is there are no shortcuts in life. Sabi nga ni Jason kanina, it's a process. Hindi yung pwedeng pabilisin lahat. Na sana mangyari agad yung ganitong gusto mong pangyayari. And then sometimes it takes time. And everybody needs time. And when things doesn't go in the way we want it, we need to adapt. Sabi niyo adapt. adapt. Kailangan nag adapt tayo to change nag-a-adapt tayo sa mga to. Kailangan marunong kang makisama ng hindi nakikisama. Pwede yon makisama, pero huwag makisama. Pwede yun na nakiki-adapt tayo, nakiki-mingle tayo with people while we are protecting yung ating belief, yung ating pagiging kristyano. Frustration comes when we are not flexible. Alam nyo, ba't napuprustrate yung mga tao? Kasi, ba't nangyari yung hindi ko inaasahan? Bakit, naiin, ba't naiinis tayo? Kasi we want to do it in our own way, hindi nangyari. inaasahan mo sa kinsenas, katapusan, hindi nangyari. ina mo sa ganitong tao mangyayari, sa ibab nangyari, hindi nangyari. Napu-frustrate tuloy tayo. One very good way na pagtinignan nyo sa mundo, a very good role model for us to see how flexible He is, no other than Jesus. Jesus display flexibility. Imagine, Diyos yan, nagkatawang tao. From Son of God, naging Son of Man. Yung Darling of Heaven, the one who created the universe, tapos nag-decide, ipapanganak siya sa sabsaban in a manger. Grabing flexibility yan. Kayang-kaya niyang manumbat dahil sobrang righteous, sobrang holy, pero He took the sin for, him, for Himself. Sobrang healthy, sobrang strong, pero He took all the punishment, all the sin for Himself. Ano yung flexibility yon? Tingnan nyo sa Philippians chapter 2, verse 6 to 7. Though he was God, kahit Diyos yan, he did not think of equality with God that's something to cling to. Instead, he gave up his divine privileges, took the humble position of a slave, was born as a human being when he appeared in a human form. Ano yan? Flexible. Just ka, and then makikisama ka doon sa mga tao. I mean, he's already position in the highest position. Pero because of flexibility, kaya niyang makipag-relate. Alam niyo, masakit na katotohanan, religion is a refusal to flexibility. Yung religion, sinasabi niya mga tao, ay hindi, ganito ako pinanganak, ganito ako lumaki, ganito ako mamamatay. Narin niyo ba yung salita? Ay, ito talaga religion namin. You know, sarado, kandot, kandado, nawawala pa susi. Yung, hindi mo masama sa ma adjust Ang religion, ganun actually eh. Misal, ah, hindi, sarado na kami. Hindi tuloy na tututo. Madami palang mga idea, may mga loopholes pala, may mga link pala, may mga mali pala. But because you have the traditional re religious mindset, yung flexibility, hindi nakakapasok. Si Apostle Paul, ah, na who wrote two-thirds of the Bible, sabi ni Apostle Paul, siya, nasanay siya, naging flexible siya. Tingnan yung ibang mga tao, sanay na sanay pag meron. Pero pag biglang nawala na, nawawala na sa wisyo. Sanay na sanay ka na mayroong tumutulong, pero pag wala nang tumulong, nagwawala ka na. Sanay na sanay ka na may paparating palagi, e paano pag hindi dumating? Kaya si Paul, tingnan nyo how flexible Apostle Paul. Philippians chapter 4, verse 12 to 13. I know how to live on almost nothing or with everything. Kaya daw ni Paul nang meron. Pag mayroong pera, kaya niya. Pero pag wala na, kaya niya rin. I have learned the secret of living in every situation. Whether it is with a full stomach or empty, with plenty or little. Sabi biglang sabi niya, I can do everything because Christ gives me strength. Ang flexibility kay may pagkain o wala, hindi nagbabago yung mood mo. Yeah. Kay may pera o wala, hindi nagbabago yung attitude mo. Flexible 'yon. Yeah many Christians are backsliding right now kasi natanggap nila na dapat laging mabuti lang yung nangyayari. Maraming tao sumusuko, nagkukwit because they thought na dapat maganda lang lagi ang nangyayari. Paano pag hindi na maganda? Paano pag uh, totally against sa inaasahan mo? Nung magdasal si Paul, sabi ni Paul, Lord, pwede ba tanggalin mo na itong thorn of the flesh? Tanggalin mo na itong mga problema na ito na pinaharap ko araw-araw. Please, kaya ko namang mabuhay para sa iyo. I already dedicated, offer, willing to die for you. Will you please take all these challenges, problem, torn of the flesh? Alam mo, sagot ni Lord, tignan niyo, sa 1, 2 Corinthians 12.9. But He said to me, Hindi inalis ni Lord. Ang sagot ni Lord, My grace is sufficient for you. For my power is made perfect in weakness. Kaya nagdescend siya therefore i will boast all the more gladly about my witness para si Christ lalong manatili yung kapangyarihan niya in me yeah. alam mo ni, sagot ni Lord no I, i cannot take that away from you you just need to be flexible yeah. you just need to trust my grace sa buhay mo you just need to believe na makakaraos din yeah. alam mo yung salita ng mga matatanda na may awa ang Diyos powerful yun ha? Yeah. powerful yun alam mo may awa ang Diyos Why? God who is rich in mercy. May awa talaga ang Diyos. Sa nangyayari ho sa buhay nyo, let me tell you straight, may awa ang Diyos. Makaka-move on ka din. Makakaahon ka din. Makakalagpas ka din sa problema mo. Palakpakan natin si Lord. Attitudes are getting better in flexibility. Pagka nagiging flexible tayo, na whether we like it or not, we give always glory to God, gumaganda yung ugali. Gumaganda yung ugali. That is the best statement of faith that we can have, our behavior. At kapag uh, marunong tayong tumanggap ng mga bagay na hindi natin inasahan, naging mas mababa ka pa rin, naging mas humble ka, mas naging masayahin ka, alam mo, mas nagiging kagiliw-giliw ka sa iba mas masarap kang kasama kaysa sa iba. May isang philosopher named Lao Tzu. Sabi niya, a tree that is unbending is easily broken. Ang puno daw na hindi, tum hindi mo bumaba, hindi kayang bumaluktot, madaling mabali. Pero pag kaya mong mag-adjust, kaya mong yumuko, kaya mong mag-bend, kaya mong makihalubilo, kaya mong makisama, makijoin for a while, kahit hindi mo bet, alam mo, mas mahirap i-break yon. Pero ibang mga tao na konting kibot, ayaw na. There are the people na hindi adjusting, hindi flexible. Pero by the way, ha, flexibility is more than adjusting. Ang adjustment kasi, yun lang, tatry mo lang eh. Susubukan mo lang eh kung mag Kung hindi, hindi na. Pero ang flexibility, talagang ipifit mo yung sarili mo. Talagang isasama mo yung sarili mo para ma-win mo yung heart nila. Yung iba mag adjust lang for a while, pag hindi, eh, hindi na. Pero yung flexible, gagawa ka talaga ng paraan, magkaayos lang kayo. Ang flexible, gagawa ka talaga ng way maabot mo lang siya. Ang flexible ng mga Christians, talagang maghahanap ka talaga ng paraan, ng means, ng ways, ng resources para lang ma-make sure mo na ma-reach out mo yung taong 'yon. Ngayon, ang questions, how to be flexible? Paano ba tayo magiging flexible sa Christianity natin, sa life that we have? Kasi tandaan nyo talagang unfair ang life. Talagang in this world there is an evil in this world. Yeah. Hindi natin pwede. At, at, maganda ito, kahit alam natin masama ang mundo, God decided to live for 33 years sa mundo. Nanatili si Jesus sa mundo ng ilang taon din. Kahit alam niyang imperfect ito. How to be flexible? Alam niyo, pag nalaman niyo itong pagiging flexible, para kang may superpower. Secret superpower. Ibig sabihin, yung wala ka namang inilalabas ng na mga kapangyarihan that will destroy people. Pero nawiwin mo sila kasi ang nangyayari, nasa loob mo yung totoong kapangyarihan. Yung nagagawa mong, hindi, I can, I can, kaya kong ano yan, kaya kong sabayan yan. Kaya kong pigilin, isuppress yung sarili ko, yung galit ko, through, the, through the His anointing. Nagagawa mo yung parang, dahil mo pa, may superpower. Hindi mo kailangan magtumba. Ang kailangan mo lang, maging flexible, mawiwin mo yung puso ng mga tao. Number one, how to be flexible? Write this down. Let go of your attachment. Masyado tayong mga attach kung minsan sa maraming bagay. There are some leaders, pastors, preachers na grabe. Talagang they will not leave the pulpit. Walang transition, walang nangyayari. May mga, may mga taong mga negosyante, hindi talaga ipagkakatiwala eh, yung mga simple things sa other people. Why? Masyadong attached sa pera. Yung iba masyadong attached dun sa tao, kaya pag nawala, nagpapakamatay. Yung iba masyadong attached sa game, hindi na natutulog yun, talagang nagkakanda puwet-puwet, hindi na nakakakain. Yung iba masyadong attached sa emotions. Grabe. Ang daming attachment. And whenever we, got, we get to attach to something, ang specific outcome actually, misal gusto natin to do it on our own thing, our own opinion, our own definition, ibig sabihin inflexible ka. Pag sabi inflexible, ala, hindi ka talaga ano. Talagang ayaw mo pag may natanggal lang sa'yo ng konti, nagwawala ka na. Yung iba sa inyo, sa totoo lang, i-delay mo lang ng konti yung blessing, nagagalit na. Yung iba sa totoo lang, hindi lang dumating yung pangyayari. For example, hindi lang nagustuhan yung luto, nagtataray na. Nakakita na kayo ng mga tao kumain sa restaurant? No, dahil nagbabayad siya, pero kung makautos sa waiter, Wagas. Hindi mo alam kung meron kang wag awain yung waiter kasi pwede may gawin sa pagkain mo yan habang... You need to be flexible. Minsan, pag di mo nagustuhan yung lasa, yung asim, yung alat, yung tabang, it's okay. Pwede mo namang baguhin o pwede ka namang gumawa next time. Pero iba, alam nyo, sa maliliit na bagay, minsan di naman malaki. Small things. Maliit na bagay ang nagpahiwalay sa mag-asawa. Maliit na mga bagay ang naging cost ng laging matitinding hurts and pain. Hindi, ma hindi major, minor things. Ano lang dapat ang nangyari? Masasave sana yung pamilya kung naging flexible lang. Kung pinayagan mo lang na talagang hindi siya malini sa bahay, pinayagan mo lang na hindi talaga siya masarap magluto, pinayagan mo lang na hindi talaga siya sexy, pinayagan mo lang na hindi talaga siya yung pangarap mo sa isip, naging flexible ka lang sana, tumagal sana yung inyong relasyon. Hindi sana nalugi yung negosyo. Kung naging flexible ka lang, hindi mo pinush yung pagiging boss mo. Hindi mo pinush yung pagiging leader mo. Nag-go down ka for a while. Nag-slow down, nag-mellow ka for a while. Nag-adjust ka ba? Naging flexible ka? Umayos sana. Letting go of our attachment to something doesn't mean parang minigate, pinabayaan, sinet aside na natin yung ating mga prinsipyo, o intention. Hindi naman yun ang ibig sabihin nun. Ang ginagawa lang natin, o oh, sige, for a while, ha, dito ka muna. Para lang ma-reach kita. Para lang maabot kita. At pag nandiyan na tayo, then you can go back again from what you believe. Yung iba, makikipag-debate, makikipag-arguments para lang patunayang tama siya, mali yung isa. Ayaw mag-let go. Para maging flexible tayo, alam nyo, i-let go nyo yung mga sobrang attached tayo. Yung iba, sobrang attached sa titles, sa position, hindi mo siya pwedeng tawagin kuya, kailangan tawagin mo kung most holy reverend pastor. <laughs> ang dami kailangan, babanggit mo yung, ang daming title. Yung iba, apostle na, prophet pa, evangelist pa, kaya pag pinaigse, ape. Eh. Ang daming title. Masyadong attached sa title, attached sa position, attached masyado sa maraming mga bagay. Alam niyo minsan, sabi mo nga sa katabi mo, paubaya din paminsan-minsan. How to be flexible, number two. How to be flexible? You know what? You need to be willing to be wrong. Sa totoo lang, maraming tao, <laughs> most of us love to be right. Palagi tayong obsessed sa mga rightness, fear sa wrongness. Yung takot na takot mapag-isipan mapag siyang mali. Alam niyo, nakita kong magandang ugali na pwedeng makuha natin? Yung kesa, lagi kang mag- mag-assume na tama ka, mas magandang ikaw na lang yung mag-assume na mali ka. Kesa, yung bang ano, yung ini-insist mo na ikaw yung tama, pero yung, ang, at pagdating sa dulo, ikaw pala yung mali, nakakahiya. Pero yung maganda, tinanggap mo na lang, kahit alam mo sa isip mo na may point ka, tama ka, pero sinabi mo, sige na, I was wrong, you're right, for the sake of peace. Sige na, okay na ako. Okay na ako, tama. Tama ka naman eh. Mali ako eh. Tapos pagdating sa ending, biglang na-realize niya, hala, sorry ha, sorry, ikaw pala yung tama, ako pala yung mali. Kesa ini-insist mo na mali, na tama ka, tapos mali ka pala sa dulo, may tama ka talaga. So be willing to be wrong. Saying sometime what's on our mind, letting go of our fixed ideas about how things supposed to be, okay lang yun. Okay lang yun. Don't always assume that people will adjust to you. Huwag natin palaging expect na lagi kami mag adjust para sa iyo. At huwag mo lang palaging isipin na laging tama ka. Kailangan mo maglagay ka ng space, ng room for yourself sa sarili mo na minsan nagkakamali ka din. Alam mo yung mga taong hindi willing na maging tama o maging mali kung minsan? These are the people na nag nahihinder tuloy yung chance mo na mag-grow. Yung obsessions of being right can hinder our pursuit of desires para ma-express mo yung totoong thoughts. Matrap ka sa tinatawag na fear-based activity. Ang nangyayari, natatrap tayo doon. Sa mga bagay na ginagawa natin, natatakot tayo, Nako, baka ano, wag na lang natin subukan. Baka mamaya mali. Wag na lang natin gawin. Alam niyo yung church natin, kung di tayo nag-try na gawin yung mga bagay na kakaiba, we won't be able to reach people. We, we, will not be able. One time may pinagawa sa atin ng Panginoon. Concert. Lahat ng mga kabataan nakablock. Tinitle na namin, Punk not dead. <laughs> Di na alam yung punk may meaning people under new kingdom. Colossians 1.30 From the kingdom of darkness through the kingdom of his dear So, nag-concert kami sa Tondo Sports Complex. Ang daming umatay ng mga adik-adik, ko. -adik, oh. Tapos, ay nag-invite din kami ng mga churches. Yung ibang mga churches, ginaj kami. Sabi, ano ba yung New Life Tondo? Ano ba yung si Pastor Herbie? You know, cool to. Kasi yung mga, mga youth niya, mga nakaiti, may mga tato, may mga eyeliner, mga mohawks. Yung payata nung nasa stage ako, tum tumalun ako sa stage eh. Sinalo naman ako, buti na lang. Pero lahat ng judgment, inabot namin no, no noong time na yon. Lahat. Hanggang sa nagkaroon ng meeting, sabi, kinunpronta ako ng isang pastor. Pastor Herbie, bakit ano, hindi mo ba alam sa Bible? No? Pwede, marami namang way ang evangelism. Ha. May Roman Bridge, mayroong evangelism explosion. May andami dami namang way, di ba? Pero ba't kayo nakikikompromise? Tsaka ba ang dami-dami niyong tato? Hindi mo ba alam ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Ang daming issue. Alam sagot ko, na nasa Bible, sa Bible kasi, iba-iba tayo ng katawan eh, ng bahagi ng katawan. Sabi ko, pastor, sorry po. Siguro, pastor, kayo po yung mata, ilong, tenga, bibig. Pero siguro kami po sa new life, tumbong. Nakatago, mabaho, nandidiri kayo. Pero, pastor, huwag niyo pong kalimutan, bahagi pa rin kami ng katawan. We're still part of the body. Iba-iba lang ng function o pagkalipas ng ilang panahon, alam nyo yung mga kabataang umating nung time na yon sa Tondo Sports Complex, yung isa na meet ko sa Baguio, pastor na missionary pastor. Yung iba na nakita ko, nakita ko, mga worship pastor, worship leader, mga musician sa church. Tapos pag nakita kami, Pastor Robin, hindi namin makakalimutan yung time na tumalong ka sa stage. <laughs> Nabol naging kami dahil doon. Alam nyo, stop judging people. Sometimes you need to be willing to be wrong for the salvations of people. Minsan magkakamali ka talaga eh. Minsan talagang tetek mo yung risk. Gagawin mo ang lahat, whatever it takes, no matter what, whatever the cost. Pero ang ending naman nun, alam nyo kung ano? Freedom, salvation, peace, love, healing, joy. Kaya lang, willing ka munang maging mali. Sabi mo nga sa katabi mo, maging mali ka naman, lagi kang tama eh. Paging mali naman kayo. Be willing to... Why? If we are willing to be wrong, we are embracing the possibility of being wrong. Alam nyo kung ano? It liberates us. It gives us the courage to take the risk. To embrace vulnerability. To approach the challenge with a growth mindset. Pag ang tao hindi takot magkamali, mag-grow talaga yan. Pag ang tao hindi matakot matumba, matututong magbisikleta yan. Pag ang tao hindi matakot mabangga, magdadrive yan grab. Pag ang tao hindi marunong magbigay ng pera, wala nang mangyayari. Pero pag willing siyang mag ng risk, lalago yung negosyo niyan. Talagang ganon. Huwag kayong matakot na magkamali. Pag wala kang mali, wala kang ginagawa. Pero kapag may ginagawa ka na, natural, may mali talaga. So be willing. Maging flexible lang tayo. Huwag okay, may hiya pag nagkamali kayo. Lahat naman tayo nagkakamali eh. Hindi nakakahiyang magkamali ah. Alam nyo kano ano nakakahiya? Patuloy kang nagkakamali. When you learn from your mistake, you're smart. You're smart. But when you learn from the mistake of other people, you're wise. Tignan nyo na lang yung mali ng iba, matuto tayo. Wise ka na nun. Okay na yun. Pangatlo, how to be flexible? Please, don't take yourself too seriously. Huwag mo nga siniseryoso minsan yung sarili mo. Ikaw, konting kibot, pinepersonal mo. Sinabihan ka na ng konti, dinamdam mo. Pag sinabihan kayong ayoko na maghiwalay na tayo, huwag niyong bibilin. Huwag niyong kagad tatanggapin yung Misa nasabi niya lang yung kasi galit. Ayoko na, hiwalay na tayo. Pag pinapalayas kayo, lumayas ka. Huwag la lalayas. Yung iba, pag pina lumayas kayo, edi lumayas, ano ngayon? Nga nga, nasa kalsada. Lalo yung mga kabataan na wala pang trabaho, pinapalayas kayo na, nanay. Lumayas ka dito, huwag kayong lalayas sa bahay. Libre chicha. May sermon nga lang, pero at least libre pa rin kain. Libre tulog, libre kain. Kasama sermon. Kaya lang iba, they are taking it too seriously. When we take it too seriously, it creates unnecessary stress, pressures, and worry. Pag lahat na lang siniseryoso mo. Pag may nagsalita sa inyo, alam mo, ang ganda-ganda mo. Huwag mong seryosohin yun. Baka nilang loko ka lang nun. Mamaya, binodola ka lang nun. Either may kailangan lang yan. Pag tinanong ka, alam mo, ganda-ganda mo, tanungin mo siya, ano natira mo? <laughs> tanungin nyo muna. Or, or, pag sinabihan naman kayo ng negative, wala kang kwenta, di ka mahalaga, ang pangit mo, huwag niyo rin i-take seriously. Huwag niyo take seriously. Sometimes you need to turn a deaf ear to those criticism. Yes. Kailangan maging bingi ka minsan. Ang dami magki sa inyo, the way you dress, the way you look, the way you speak, the way you eat, everything. Why? Kanya-kanyang trip lang na 'yan. Yes. Napagtripan kanya eh. Huwag <laughs> 'yong take seriously. Huwag mo masyadong i-take eh, seriously. Maging flexible ka, kumbaga, dadating na sa mga moment ng buhay niyo na kayo ang pipili, hindi kayo ang pagpipilian. Yes. Kung baga, pag may mga ganong moment na mga masasakit magsalita, then you yeah, adjust mo yung sarili mo. Be flexible. Kung baga, smile. Huwag yeah. mo, it takes personally seriously. When we are able to laugh at ourselves in a kind way, just to keep things in perspective, do it. Yeah. Minsan, alam nyo, kailangan yung tawanan yung sarili nyo. Pag nagkamali kayo, iling na lang kayo. <laughs> Tanga mo talaga. <laughs> Pag nagkamali kayo, anuhin yung sarili niyo, i-convince yung sarili niyo na ano, matututo na ako next time. Yeah. Alam nyo iba, nagkamali na nga, dinidibdibang pa yung sarili. Nagkamali na nga, sinisisi pa yung sarili. Magkukulong, hindi kakain, maglalayas, iiyak, magtatampo, sisisiin yung sarili. Kasalanan ko to, kasalanan ko to. Oo nga, alam na nga. <laughs> alam mo na nga Nakasalanan mo na nga. Ang gawin mo, mag-move on. Yeah. Mag-start uli. Pag may kasalanan kayo, at alam niyo naman kayo may kasalanan, huwag niyo nang idamay ang iba. Yung iba, kasalanan ng nga niya, inaamin niya nga. Kinukonsensya pa yung iba. O, sabi mo sa katabi mo, huwag mo akong konsensyahin. You need to have a more balanced, peaceful, flexible way to relate things. Kailangan lagay natin lahat into balance. Lagay natin lahat para maging peaceful, flexible, sa maraming bagay. May mga tao, alam nyo, ah, hindi ko makakalimutan ito, class reunion. And, may lalaki na, na yung, yung kanyang sasakyan, nagasgasan yung kotse. Nandun lang na sa kainan, reklamo pa rin ang reklamo. Grabe yung gwardiya, yung CCTV, inaano niya kasi nagasgasan yung kotse niya. konti lang naman, kaya nga ibapin yun eh. Pero galit na galit siya. Inabihan ko siya, bro, pag ba yung anak mo o asawa mo nagasgasan ng konting ganyan, ganyan din ba yung reaction mo? Natigil siya eh. Sabi ko sa kanya, why you are taking it too personally, yun nangyari dun sa kotse mo. Maintindihan ko kung yung grabe, ano, halimbawa, yung asawa mo, nakawit sa alambre yung muka, or kung ano man na, gasgasan yung reaction mo too much to protect, to provide, to care, to love. Pero kotse lang yan. Sasakyan lang yan. Maraming tao nagkakaroon ng road rage. Maraming mga tao nagkakaroon ng kung ano-ano, ng mga haway, patayan, just because they cannot admit na talagang nangyayari yon And just because they are taking it too personally sa buhay nila. Maraming tao talagang hindi aalis yan. Hindi, police report tayo. Pag tinignan mo yung gasgas, halos di mo nga makita eh. Pero hindi talaga siya aalis hanggang di siya nababayaran. Why? Because they are taking it too personally. nagpresent ng presentation sa company na down. Galit na galit. Walang ya kasi yan mga yan. Tinake niya na personal yung presentation mo. Hindi ka ba pwedeng i-turn down yung offer mo? Talagang in life, there is always a bidding. At sa life, there's always a price tag. Lagi may price tag ang buhay. Lagi may babayaran. There's always a price to pay. So, matuturn down kayo. So, masaset aside kayo. So, madi-disappoint kayo. Kaya lang, don't take it personally. Pag kayo na busted, okay lang yun. Ibig sabihin, siya ang nawalan. Pero pag pang 100 na busted na yan, <laughs> magtanong ka na. Ba't ka na ba busted lagi? Pero ang tanong sa totoo lang, when you are experiencing those things, please don't take it personally. Yeah. Pag kayo nawala, nasaktan, sinabihan ng kung ano-ano, don't take it personally. Yeah. Pag may nagsalita sa inyo ng tama, kahit masakit, take it with humility. Yeah. The best way to react from corrections with humility. Huwag niyong ipersonal. Yeah. Yung iba, pinalipatan ng bangko ng Asher. Huwag po kayo dyan lipat. Itong Asher na to, demonyo talaga to. May nagsumbong sa akin. Pinalipatan ng bangko, si gawan na yung, yung Asher. Pero minsan naman, may nagsumbong din sa akin. Yung bata umiyak lang ng konti, yung Asher daw nakasimangot kasi naman patahimikin mo bata na yan eh. Mag-usap tayo sa office mamaya. May, minsan ho, review ka. Minsan ho, makukorek ka and it's okay. Huwag kayong mainis. Pag hindi nyo tinake personally ang buhay, gaganda talaga gagaang. Pero pagka dinibdib mo masyado, papangit ka na, mamamroblema ka pa. Ano sabi ni Freddy pagilar Chapter 2, verse 3. Tawanan mo ang Number four, how to be flexible. Go with the flow. Go with the flow. You know what? If we pay attention to life, there is a natural flow that exists. Alam nyo ba pag ang tao pagka ang dugo hindi dumadaloy ng tama? Pag may bara, may clotting. Pag ang hangin napipigil, magkakasakit ang tao. Pag ang pagkain mapipigil, magkakasakit ang tao. Pag ang pagdumi mapipigil, magkakasakit ang tao. Pag ang pera mapipigil, magkakasakit ang tao. Lahat ng bagay na mawalang flow, na matitigil ang pag-flow, may mangyayaring masama. Anong dapat gawin? Bayaan mo lang mag-flow. Sama ng loob, magpo-flow. Galit, bayaan mo lang mag-flow. Duda, takot, lahat yan, let it flow. Ngayon, kung may love sa atin, lalo dapat nagpo-flow yan. Yeah. Yung mga pera, trust me, magpo-flow lang yan. Yung iba sa inyo, shh, ang bilis ng flow. <laughs> ang bilis dumaan ng pera. Bayaan nyo lang. Huwag kayong magalit, pumatay, magnakaw, dahil lang gusto nyo nasa inyo. Bayaan nyo lang kung i-let go. Your life, alam mo sabi ni Lord, to those the one who keep their life, they lose it. But to those the one who lose it they have it more. Amen. Yung pera pinamimigay yan. Yeah. Sabi mo ka sa katabi mo, "Penge." <laughs> Yung galit nilalabas yan. Amen. Yung love ini-spread yan. Amen. Why? Because for you to be flexible, you need to go with the flow. Amen. Esther Hicks says, most people are rowing against the current of life. Instead of turning the boat around, all they need to do is to let go of the course. Alam niyo, sabi po ni Esther Hick, yung iba daw, ko kontra babangka ng babangka, kontra against sa ano, ang gawin mo, tigil mo na yung pangungontra mo. Iliko mo na yung bangka mo, mag-go ka na lang with the flow. Yung iba sa inyo, laging kontrapelo. Yung iba sa inyo, hindi naman si Mara, pero Kontrabida. Di naman si Bella Flores, pero kontrabida lagi. Mas sabi mo sa katabi mo, tama na yung kontra-kontra. There are times that you need to stand for something. There are times that you need to fight for something. Pero there are times lang yun, not every time. Yung iba sa inyo, lagi na lang may pinaglalaban. Yung kape niya, pinaglalaban yung kape. Ang dami niyo pinaglalaban sa buhay, kaya kayo mga nanghihina, laging pagod. Let other people win. Let other people actually get what you need to get. Mas magandang makuha nila kung di mo nakuha kasi pag hindi mo nakuha yung dapat makukuha mo, ang Diyos ang magbibigay nun. Ano sinasabi natin? Kailangan lang matutunan natin sa buhay na ito to be flexible. Whether we drink, whether we eat, Whether whatever we do just give the glory to God. Amen. Whether we're, we are up or down, high or low, just give the glory to God. Amen. Whether if we have money or not, just give the glory to God. Amen. Actually, kung halimbawa konti na lang ang aaten we will just give the glory to God. Amen. Eh pag maraming umaten eh, just give the glory to God. Amen. So no matter what, whatever it is, just be flexible that God wants from us. Alam niyo gusto ng Diyos sa atin? Yung hindi ka muriyot. Hindi konting kibot nagmamaoy ka. Lagi ka na lang nakasimangot. Galit kasi hindi mo nakuha yung gusto mo. Be flexible. Last, let me close in this. To be flexible means get support and feedback from others. Nakita mo sabi ni Jason kanina, Right now, he needs people to speak to him. Kayo din, tayo din. We need support. We need feedback from other people. Amen. Why? Bakit importante ito? Because guidance can help keep us up grounded and balanced, especially when things go sideways. Pag yung mga bagay talagang totally beyond your control, kailangan mo na ng taong magsasalita sa iyo. Sino'ng nagko-correct sa inyo? Pag may mali kayo, sino babatok sa'yo? Sino hahatak sa'yo pag sobra ka na? Sino yung magsasabi sa'yo straight forward? Tandaan niyo ito, huwag niyong asahan palagi maganda sa In the book of Proverbs, the, the, word of God said ano eh, words from a faithful friend is better than a sweet word from the enemy. Halimbawa, ang gaganda na sinasabi sa'yo, pero galing sa kaaway mo, huwag mong paniwalaan. Pero kung yung tunay na kaibigan mo, sasabihin sa'yo straight in front of your face, yung mali mo, yung dapat mong baguhin, tanggapin mo yon. Doon ka magsisimulang maging flexible. Kailangan may mga taong nakikinig tayo. Kailangan may mga bagay nakapalibot sa buhay natin. Guys, being flexible doesn't being wishy-washy or lacking of principles. But being flexible, you are putting 100% of your trust sa Panginoon. Amen. Now, whatever happens, don't worry, everything will be fine. Yes. Kahit anong mangyari, everything will be fine. Yeah. Pagdating sa dulo, aayos din ang lahat. Amen. Ngayon, kung hindi pa maayos ang lahat, hindi pa yan dulo. Okay. Pag hindi pa maayos ngayon, don't worry, maayos din. Amen. Kaso ang gusto ng Panginoon, alam niyo kung ano? The Lord just want to teach us something na ano, you cannot have it all. You cannot get it in your own time. You cannot please everybody. You cannot always, someone makes you happy or makes them happy because of you. Lagi na lang merong requirements. Lagi na lang may kulang. Ang kailangan nating matutunan ngayon, alam nyo kung ano? Yung matanggap natin na laging may kulang sa atin. Kaya nyo bang tanggapin yon? Weh, kaya nyo bang tanggapin eh, na may kulang sa inyo? Yes. Yung iba po sa inyo, dalawa kulang. Kulang-kulang. <laughs> Kaya mas maraming grace, mas maraming biyaya, mas maraming pag-ibig ang kailangan. Huwag muna kayong tumayo, ah. May kakantahin tayo. It's a very good illustration of how to be flexible. Yung minsan kailangan kang baguhin uli, kupiin uli, i-crush uli para lang maging flexible ka for you to become a better person again. Nandun na kami one time sa Ilocos and we went into this place. Nakita ko paano binubuo yung palayok. Minsan pala, kailangan talagang simulan ulit na i-crush para maging flexible uli. Lalagyan ng tubig, babasain ng tubig para lumambot ulit. And the water represents the Word of God. At yung kamay ng, pangit ng kamay ng taong nakita kong hinuhulma yung potter, it's a picture of God Himself, tinuturoan tayo maging flexible. The Lord wants you to be flexible para hindi tayo demanding, para hindi tayo condemning, para hindi tayo selfish. Gusto ni Lord maging ano tayo? Flexible. Pag nag-request kayo, hindi nyo nakuha yung request, just thank God for it. Pag nag-take kayo ng na exam and you fail the test, Just thank God for it. Pag hindi nyo nakuha yung trabaho ang ina-applyan ninyo, just thank God for it. Huwag questionin, huwag magwala, huwag mag-inom. Bakit hindi nangyari yung mga bagay na yun? Just thank God for it. Sabay-sabay, sabihin nyo nga, ano ang, man ang mangyari, pasasalamatan ko ang Diyos. Kamalat sing this song. Listen to the words of the song. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in Your hands, crafted into Your purpose. To your presence guiding me by your Holy Spirit, teach me the Lord to live all my life.

My neck is your prayer, use me. My light, you Every head bow and eyes close. Father God, today, thank you po. Tinuturuan mo kaming mag-adjust sa buhay. Tinuturuan mo kaming lalong magtiwala sa iyo sorry kasi hindi po namin minsan napansin that we are too much. Masyado na kaming, Lord, nahirati na makukuha namin yung gusto namin. Tapos pag hindi namin nakuha, nagtatampo kami, naiinis kami. Today, we are all here coming to you with an open heart and mind, with humility, Lord, asking, help us to become more flexible like you, Lord that though you are rich, you became poor. That though you are God, you became man. That though you are high up there, Lord, you went, Lord, to the lowest, deep part of the earth. Paano ka nag-adjust? Paano ka nakisama sa amin? Bigyan mo po kami ng ganong klaseng pag-uugali. Bigyan mo kami ng ganong klaseng attitude. Willing, Lord, na mag-humble agad-agad. To be flexible, Father God. To not always fight, to insist for our rights. But sometimes, Lord, to admit that even if we are right, pwede po kami mag-adjust. Help us to be, become flexible, Lord, sa family, sa ministry, sa church, sa company, sa relationship. Gawin mong Panginoon ang mga tao, kaming lahat, maging katulad, Lord, ng statement ni Apostle Paul kaya niya nang meron o wala. Pwedeng kahit nasasaktan o hindi nasasaktan, nagugutom o nabubusog, magagawa niya ang lahat ng bagay dahil kay Kristo. Today, we pray, Lord God, strengthen us to do things, Lord, because of Christ. Strengthen your people, Father God, na magbago yung aming isip, to renew our mind, Lord. We really need to fit, Father God, Panginoon, itulungan mo po kami, Ama, na yung bagay na nararanasan namin, nararamdaman namin. I-match namin, i-fit namin sa salita ng Diyos. Huwag namin i-lower standard yung salita mo, Lord. But to believe that whatever comes our way, we will trust you. Whatever happens, we will trust you. Kung nasasaktan man ang iba ngayon, Today Lord, we decide to trust you. Kung nahihirapan man ngayon or gulong-gulo na ang iyong isip. Especially to those who are watching. Today, let go and let God. Today, find your rest in him. Come to me says the Lord, and he will give you rest. It's time to detach. from all your pain it's time to give up from all your selfish thing at lumapit sa panginoon para being, lord make me use me mold me guide me change me lord fill me let me become flexible this time help me to be the person you want me to be and today we humble ourselves lord Today we humble ourselves. Willing na kami Panginoon na mag let go. Willing na kaming magtiwala. At higit sa lahat, we are willing to be corrected by you Lord Jesus. Oh thank you Lord. Thank you Lord. Take me. And mold me. use me feel me I give my love. Lord, we put more our trust in you this time, and we give you back all the praise, all the glory, all the honor in the mighty name of your son Jesus. This we pray. Everybody shout and say. Yes.